Mga kagwang, welcome to my channel. Okay na guys, natapos ko na mag-mow. Oh, patay itong yung grass dito. Kasi nakalimutan kong i-on yung timer dun sa sa grahe, yung sprinkler niya. Ito yung controller ng sprinkler, mga kagwang, mga migs. Yan siya. Nakalimutan kong ilagay sa run last week. Nakalagay siya dito sa yan, nakalagay dyan sa off. Kaya namatay yung ibang halaman namin at saka yung may part sa grass na namatay kasi hindi na diligan. Ngayon pakita ko sa inyo. Ngayon papakita ko sa inyo paano siya mag-run. Run. Okay, on na siya. Tingnan niyo mga migs ha. Yan siya mga migs oh. Ayan. Kung hindi siya na-off nung last week, hindi sana mamatay yung may part dun sa gitna. Nag-dry siya. Yan siya. Yan. Tapos pagkatapos niya may may timer yon. Pagkatapos niyang magdilig, ito siya, bababayan siya. Yan siya. Tapos pwede mo siyang i-adjust yung angle niya. Naka 90 degrees.
Yan siya mga kagwang, yung sprinkler. Nakaset yata ito ng mga 4 minutes yata. Automatic yan siya yan baba yan siya. Tingnan nyo mga migsa, baba yan siya pag matapos na yung time niya. Mga kagwang, nadiligan na. Palm tree na naman ang next. Itong camping.
Done. Thank you for watching mga kagwang.